ano, 567 Resort Tibet. May dito pala yung 567. Yung malami sa Pugis di ba? Yan, 567 Resort. Ayun pa rin, 567. Sukinday resort to. Hindi kita naman sa Porto ngayon. Yeah. Five, six, seven. Magano. Chicken time. Oh my goodness. Hey! Nasa wala ito. Hi, good afternoon. 567 Resort. Hello. Kumusta na po? Pangasinan o Tagalog? Pangasinan. Nampa-reserve si Hermano dyan. Dyan. Sige. Ay, ini. Ay, kain tayo sir. Kaya? Sarap po. Tamay kinadya plato. Hindi. Sige lang. Langin natin. Medyo nakasama. Langin natin. Di malag kwarto. Okay. Uy, thank you, ma'am. Thank you, ha. So dito ako magre-resort. Yan, oh. Yun pala, may mga swimming pool pala rito. Wala rin swimming pool. Yung tinara mo, amigo? Joy, lugtin mo tanay, walang YouTube dyan, ani. Ini sarap to dyan, ikarga manayay. Hindi, wala kang tagay. Sab labas. Halo, sab. Gano'n dyan talay pa. Sige. Di tanong ng kuniti kwarto ay. So anong tingin nyo mga aro? Okay ba tong resort nila? Yan. High touch. Oh, may kakanin pa. OMG. Lukas mo na earphone. Tapi aircon to ya? Ano? Oo. Ready lang. Oo. Open. O tingnan nyo mga aro. Okay ba? Yan. Sir, pag lalabas na lang po, tanggalin na lang ito kasi usang maglalak po yun. Okay, good. Tapos CR nila. Yan. Ganda. Another 365 days of journey around the sun. And this afternoon, ladies and gentlemen, together with the management and the full staff of El Jardín Restaurant, we would like to welcome you here as we are celebrating the gift of life that he has given to Daddy Francisco. He is now celebrating his 75th birthday. And of course, ako po yung nag-iisang yan ang po. Ang ilan na kaya na rin my name is Christian Iko. They'll be your host for this very presentation. Alright, that's one time, ladies. And it's once again, ladies and gentlemen, please show your love
as we welcome Andre celebrate together with his Lamang 5. Ladies and gentlemen, sabay-sabay pa natin salubungin ng isang basketball para pangalaway kasama si Jaman. We are Danny Francisco de Parva together with Mommy Elena de Parva. Once again, ladies and gentlemen, the grand entrance of our birthday celebrator, Danny Francisco de Parva and Mommy Elena de Parva. Wala po tayo mas malakas na palakpakan. Once again, ladies and gentlemen, mas malakas na palakpakan noon. Ayan po malakpak po ang lahat. Prayer, we have Pastor Joey de Parva. Tayo ay manalangin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you so much for this day na binigay mo sa aking uncle sa kanyang edad na 75 years old. Maging ang kanyang may bahay na nandun yung buhay at kalakasan na binibigay mo sa kanila, maging ang kanyang pamilya. Patuloy mong dinadalangin, Panginoon, na i-bless mo ang aming uncle sa family, na patuloy mo siyang bigyan ng buhay at kalakasan. And we pray, Lord, na samahan mo kami sa aming pagtitipon, sa aming kasiyahan, at ang lahat na ito ay aming inaalay sa iyo. Unang kami po natin yung mga bisita mga ito, magpalakpakan naman po tayo lahat. Hello, everybody. Good afternoon to each and every one of us. Una sa lahat, nagpapasalamat kami sa Panginoon. Dahil ang asawa ko at kapatid natin na si 25 years old. Lord, gabayan mo siya palagi. Bigyan mo siya ng lakas ng pangangatawan para maayos pa yung mga apo niya. At magkakaroon pa niya kung ano yung gusto niya, pangarap ka na ng buhay. Nagpapasalamat ako sa mga anak ko kahit nawala sila pa dito. Sila ang labis na tumutulong sa amin. At sila ang malakas na nagkahamulan ng ganito pagsisilibra ng aking taon. Salamat sa lahat sa nandito sa ngayon. Kapag anak ay hindi, nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Alright, there you have it. God knows. Alright, there you have it, ladies and gentlemen, palakpakan po natin. Birthday partner, Frank. 75 years old. Kaya si Bagat at sa Raymadyan na kakaaro at ngayon. No, paano to si Frank, partner ko, Dennis. May itong asabi, so 75 years old. Mahirap ang si Kadira ng edad, siguro, yan at 57 ko wala, nakapan 57 ko ng September. Ang mintaon ko, 18 anyos, so, bakit kang kunin? Labay ko sa kalan, imatulan, emulate. I would like to emulate this, my friend, the virtues that he lived. Apayan kumata kay pa dahil Porto Irak niya at TC wala raan. Kaya Kapitolyo katon ta limong kura doon nasabi sa Padusimba o holiday mandinis kami mandimalay linggayin. One thing niya na-observang doon sa Irak lang
Ya, marakot tayon sakalan, you have to emulate amay kalmado na tuog under pressure at tayo mo kay Guinness ang gano'ng galaw na ba tanong nga minsan wala rin man sundot pero say sikato abayan kong Guinness isip aside to tayo sakit na linawa para tayo amay gulis out o in pa to aramay aron pampuitangan da pambabarungan da sikato o sige punta so sa kuya labay kumadya dan sikatayuran majay yan it will add years to our life wanda kalmado, calmness, humility. Akin ko mo ya partner ko diri humble ang gaano impasitoy bula nangis pas aramero mangkancawira sikato humility saksay sampo ya ibaga ya good virtue to much si partner ko Kuya Frank a very religious man. Happiness and love. Yun po lamang na ito. Health, happiness, love. Salamat. Maraming salamat. Once again, ladies and gentlemen, panapahan po natin na we have Mr. Jovista Rivera. Abang may sakit ang siya. Ay, kung high school niya. Siguro po yung sama niya kapara. Basketball, gaya magtitinis. Ayan, say, nagkakamot namin ko yan. Basketball, nagdawin ko yan ang disgrasya. Ano mo sa mata. Lukso ang ganap ko lang nagagawag sa mula. Sige, ay maroon na lang, pinanggal pa. Itong malalay. Tama sa wag ko na rin manan. Iwan kayo ng dalawang banday o manipong. Yung wish ko kay Uncle, prayer ko sa kanya na sana maging malusog pa siya, kumapa pa yung buhay niya, makapunta pa sa Canada with auntie. Mahal na mahal ka namin kasi ikaw na lang yung natitira namin, Uncle. Lahat ng mga auntie namin, ang mga kapatid ni Uncle ko nung nawala na, siya na po yung nag-iisa namin Uncle. Kaya ito ay napakamahal namin siya, mahal na mahal ka namin, lahat kami dito. At pagpalain kayo ng Panginoon Uncle. Alright, maraming salamat. Once again, ladies and gentlemen, palakpakan po natin. We have Pastor Joel Rivera. Hi, happy birthday. Laging nasigla, laging nagtitinis. Tsaka laging nagmamahalan. Happy birthday. God bless. Alright, maraming salamat. Palakpakan po muli mga kaibigan. Alright, that's our everyone. So mga kaibigan, isasayo niyo po si Daddy. Ayan, eto na. Binsana. Ayan na, come on. Wala po tayo palakpakan once again. Ladies and gentlemen, together with Mr. Francisco, we have Mommy Elvira Kino. Come on. Isayaw niyo po yung pizza, sir. Come on. Today, celebrating Daddy Francisco, we have Mrs. Merna Bernardino. Wala po tayo palakpakan. Salamat ang mga Merna Bernardino. Next in line, together with our birthday celebrator Daddy Francisco, we have Ma'am Lee Gonzalez. So, pumunta tayo palakpakan mga kaibigan. Pumalakpak naman po namin lahat. Come on. And also, please get ready. We have salamat. We have Ma'am Lee Gonzalez. Next in line, ladies and gentlemen, together with our birthday celebrator Daddy Francisco, we
we have Mom Gemma Roman. Wala po tayong palakpakan. And of course, Mrs. Barbara Tirado, mga kaibigan, siya naman po ay pamangkin ni Daddy Francisco. Mrs. Terry Guevara, please get ready. We have Mom Barbara Tirado. Alright, once again, ladies and gentlemen, together with our celebrant, palakpakan po natin, Mrs. Terry Guevara. Wala po tayong palakpakan. We are Luna Guevara. Wala po ba tayong palakpakan? Come on guys, pumalakpak naman po lahat. Come on. Sayo na po. Once again, ladies and pamamahal na asawa. Once again, mga kaibigan, wala po tayong palakpakan. Ayan, Mommy, any message po for Daddy Francisco? Alam mo na yan, yung pagmamahal ko sa'yo. Mula naman, pinasalba tayo, maabot na natin ng 50 years old. 52 na ngayon. Kaya, alam mo kung gaano kita kamahal. Salamat sa pagmamahal mo rin sa akin at sa mga anak mo. Thank you, Lord. We praise and glorify you. Salamat asawa na hindi na natutupos ang pagmamahal sa akin. Diba? Napaka-sweet. Hindi na daw kumain si Mami basta kainin. Kainin. Mali pa naman. Mali yung pagkarinig ko. Kahit hindi kumain si Mami basta kumain daw si Daddy. Ano po ba yung pinapakain sa inyo po, sir? Ano po ba yung masarap na pinapakain? Ay! May naalala po ba kayo, Mama? Ano kaya ang masarap na pinapakain ni Mommy Elena sa ating servant na si Sir Francisco? Ano po ang masarap na pinapakain sa inyo ni Mommy? Bibingka. Bibingka! Pakidescribe ang bibingka ni Mommy Elena. Ha? Pakidescribe. Tatlong salita to describe bibingka ni Mommy Elena. Medium po ang size ang bibingka na pinapakain ni Mommy Elena. Another 2 words to describe bibingka ni Mommy Elena. Masarap. Masarap! My God, magpapaka naman po tayo. Isa pa. Ano pa po ang isang word to describe the bibingka of Mommy Elena? Malinamnaw! My gosh! Perfect, mga kaibigan. Magpalakpakan naman po tayo lahat. At syempre, hindi ko matapos dyan pag wala po kiss. Alright? Sir, bibilang po ako ng 10 at bawal mag-itawan ng labi hanggat di pa po ako tapos magbilang. Baliwanag po ba? Alright, face each other. Come on. Alright, on my count of 3, start your 10-second kiss. Ready? 1, 2, and there you go. Kiss. 1. Bibilang po ako 2. Yakapin niyo, sir. Yakapin po. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 1/4, 9 and a half,
9 and a half, 9 and 3/4, 9 and 3/4, 9 and 3/4, 9 and 3/4. Once again, ladies and gentlemen, palakpakan po natin our newlyweds. At kala ko bago kasala, wala pa rin pa po ba kakupas-kupas ang pagmamahal at halik ni Mami Elena? Wala pa rin po ba kakupas-kupas ang mga halik ni Mami Elena? Wala kakupas-kupas. Wala kakupas-kupas. Si Sir, may nagpakakupas sa kanya? Wala. Wala. Ayan, gwapo. Ano po? Matamis pa rin. Matamis pa rin! Ay, effective po ba kayo, Sir? Ay, hindi naman. Alright, muli mga kaibigan, palakpakan po natin Mami Elena and of course, Mr. Francisco de Vera. Again, happy birthday po. Sir, maupo muna kayo. Sino? Halika na, magbigyan kita. Halika. Halika. Ha? Ayun ba? Sino? Sayang po. Alright, eto na mga kaibigan, at this point in time, ayan, something wish po. Gusto habang buhay ang gusto sana mahaba pa ang buhay ko para maalagaan ko yung mga anak ko yung mga pamilya. Ilan po anak niyo, sir? Ilan po? Dalawa. Sino sila, sir? Andito po ba yung anak niyo po? Isa lang. Isa lang. Sino po yung nandito? Si Sir Arnel. Yung isa anak niyo po, nasaan? Nasa Canada. So, ibig sabihin hindi siya nakauwi. Sir, kung may mensahe po kayo para sa inyong anak, ano po ang gusto niyo sabihin sa inyong anak po, sir? Ayan, may mga camera po, nanonood po sila, sir. Salamat sa mga suporta nyo sa aking birthday. Speechless na po si sir. Alright, mga kaibigan, eto na, sabay-sabay po tayo aawit ng birthday song. Tumayo po tayo lahat. Come on, tumayo po lahat. Ladies and gentlemen, alright, sabay-sabay po tayo aawit ng birthday song. And here we go. Happy birthday to you. Go dance. Come on. Hindi makapaniwala po si Mommy and Daddy, mga kaibigan, sa kanilang nakikita ngayon. Wala po tayo mas malakas na balabakan. Hindi makapagsalita si Daddy at si Mommy, mga kaibigan. Still, very emotional pa rin po si Mommy. Alright, please, blow the candle. Alright, how about the other candle? Ito po. Isa pa po. Ayun. Once again, now, ladies and gentlemen, palakpakan naman po natin. We have Mr. Art Volkipara. At palakpakan po tayo lahat. O, diba? Grabe, very emotional pa rin si Mommy, mga kaibigan. Wala po kayo mas malakas ng palakpakan, guys. Sabi ni Sir kanina, nasa Canada daw ako sa anak. Diba? Eto na, sir. Hindi na natin patatagalin to. Ano ang gusto mong sabihin sa lahat ng ating mabisita? At syempre, ganun din sa iyong daddy. Pinapawis na ito. Ano pangalan nito? Magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po. Una. Nagpapasalamat ako kay God Almighty. At nandito kayo dito sa birthday ng father ko, 75 years old. At saka
Salamat sa Diyos at may 75 pa siya at sa mga darating pa. So happy birthday. Stay healthy lagi. Buti ako'y lagi nagpapasalamat sa Diyos at ikaw ay laging nasa good health at sa ating family. So lahat po na nandito, maraming salamat po sa inyo na dumalo kayo dito sa 75 years old ng father ko. Thank you. Alright, magpalakpakan naman po tayo once again, ladies and gentlemen. Of course, ang kanilang anak, we have Mr. Arnulfo de Vera. Mas malakas na palakpakan mga kaibigan. Grabe, ano kaya ang naging, ano kaya ang naramdaman ni Mommy at Daddy? Ay, umpisa natin kay Mommy. Mommy, ano po ang naramdaman na ngayon, sabi niyo kanina, nasa Canada pa si Sir, pero ngayon, nasa harapan niyo na po. Sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil nandito ngayon yung anak ko isa, dumating kailan na nagkaroon sila. Malaki ang suporta nila sa amin. Thank you, Lord. I praise and glorify your name, God. Kasi palagi mong dinidinig ang aking panalangin. Nasama sila matagas, may lalimo sa lahat ng mga masasama Espiritu. In Jesus' name, amen. Thank you, Anton, Alice, Ira, na po ka makakatulong mo na, Arnel, Elsie, Asya Nicole, Francisco III, and Marcia. Thank you. Palakpakan naman po natin si Mami mga kaibigan. Salamat sa inyo. Alright, may pahabot pa si Sir Arnold po mga kaibigan. Isa pa pala, yung misis ko, si Alice at si Ira, sila yung nagpursige na magbakasyon ako dito sa birthday ng tatay ko. Sila yung nagpursige na pumunta din ako dito. So maraming salamat sa misis ko na si Maripet at si Ira. Yan. Palakpakan naman po natin once again the wife of Mr. Arnold po mga kaibigan. We have Maripet de Verma and Sinisa Sir. Maripet de Verma and Ira Fit. Alright. Palakpakan po muna yung mga kaibigan. Ang ating birthday celebrator, we have Danny Francisco. Ayan, si dati hindi pa rin po makapagsalita mga kaibigan. Bakit kaya, Sir? Ayan, alam gusto niyo sabihin sa inyong anak. Kanina sabi niyo din po, nasa Canada. Pero ngayon, andito na siya sa katabi niyo po. Hindi ko alam, na-surprise na kami eh. Salamat sir. Alam mo, nakakumbit ako sa birthday. I feel kung nagkindi alis ng siya. Alright, maraming salamat. Pumalakpak po ang lahat mga kaibigan. At syempre, ito rin natin ang ating notebook ng Kings mga kaibigan. Continue pa rin tayo. Alright, bago po tayo kumain, ito na po mga kaibigan. Let's continue with our praise game. Ito na, pag-alam niyo pa rin po ang tagal ng kanta, itataas lamang po ang inyong mga kamay. Alright, pakinggan po din mga kaibigan. Andito po ba yung anak niyo po? Isa lang naman. Isa lang. Sino po yung nandito? Si Sir Arnel. Yung isa anak niyo po, nasaan? Nasa Canada. Nasa Canada. So, ibig sabihin siya nakauwi. Sir, kung may mensahe po kayo para sa inyong anak, ano po ang gusto niyong sabihin sa inyong anak po, Sir? Ayan, may mga camera po. Nanonood po sila, Sir. Ito, salamat sa mga suporta nyo sa aking birthday. Speechless na po si Sir. Alright, mga kaibigan, eto na, sabay-sabay po tayong aawit ng birthday song. Tumayo po tayong lahat. Come on, tumayo po lahat. Ladies and gentlemen, alright, sabay-sabay po tayong aawit ng birthday song. And here we go. Happy birthday to you. One dance.
mas malakas na palakpakan guys. Oh, sabi ni Sir kanina, nasa Canada daw ako sa anak. Di ba? Eto na sir, hindi na natin matatagal ito. Ano ang gusto mong sabihin sa lahat ng ating mga bisita at syempre, ganun din sa inyong daddy. Pinapawis na to. Ano pangalan nito? Magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po. Una. Nagpapasalamat ako kay God Almighty. At nandito kayo dito sa birthday ng father ko, 75 years old. At saka salamat sa Diyos at may 75 pa siya. At sa mga darating pa. So happy birthday. Stay healthy lagi. Buti ako'y lagi nagpapasalamat sa Diyos at ito ay laging nasa good health at sa ating family. So lahat po na nandito, maraming salamat po sa inyo na dumalo kayo dito sa 75 years old ng father ko. Thank you. Alright, magpalakpakan ako po tayo once again. Ladies and gentlemen, of course, kanila-kanaga, we have Mr. Arnulfo de Vera. Mas malakas na palakpakan mga kaibigan. Grabe, ano kaya ang naging, ano kaya ang naramdaman ni Mommy at Daddy? Ayan, umpisa natin kay Mommy. Mommy, ano po yung naramdaman na ngayon, sabi niyo kanina nasa Canada pa si Sir, pero ngayon nasa harapan niyo na po. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil nandito ngayon yung anak ko isa, dumating kahit tatay ko lang sila. Malaki ang suporta nila sa amin. Thank you, Lord. I praise and glorify your name, God. Palagi mong nilinilig ang aking panalangin na sana silang malakas, may layo sa lahat ng mga masasamang espiritu. In Jesus' name, amen. Thank you, Admo. Alice, Ida, na po ka makakatulong mo na. Arnel, Elsie, Arce Nicole, Francisco III, and Masya. Thank you. Palakpakan naman po natin si mga kaibigan. Alright, di pa nabot pa si Sir Arnold mga kaibigan. Isa pa pala, yung misis ko, si Alice at si Ira, sila yung nagpursige na magbakasyon ako dito sa birthday ng patay ko. Sila yung nagpursige na pumunta din ako dito. So maraming salamat din sa misis ko.